Yung kasama yata ng pinana mo. Yung kasama ng pinana mo.
Doon na lang. Ay, bubuhatin din natin eh. Dito muna para isa-isa. Doggy, one down. Oh, ang gaan ng GT ah. Yay! Yay! Oy! Oy! Ba't naman inubos nyo? Oh. Ah. Wow! Meron pa yun dyan mga kaspero. Labas mo na. Ayan oh. Sinako na namin yung iba. Oh. Ano? Yan. Wow, malaki yata yung sa akin ah. Malaki yan. Malaki yan oh. Yan sa kanya eh. Gabang mo kay Ben, gabang mo. Babaw. Gabang mo Paul. Si Ben. Oh. Tagal eh yung Nalin niyo yung mga kapatid. itong mga lamang loob na to mga kaspero. Alam na natin yung mangyayari dyan. Si bro, Papakain namin sa aso yan. si bro Ryan na bahala dyan. Nabili na ito mga kaspero. Itong tatlo. Yan yung tatlong piraso na yan. Mabot yan ng ito 15 kilos at saka 12. Then itong isa 11 kilos. Ayan. Meron pa tayong blue pin. Tapos ito. Meron na tayong babaunin. Ito, puro talaga itok to. Oh bro. Ayan. Nice dice na natin. Bro, pasalo ko ng tubay. Yan si bro Kim. May page pala si Kuya. Ah, YouTube. Ayan. Gabi Ramal sir. Vlogger rin sir. Ayan. Salita ako ng salita, di mo makinis yung hiwa bago naka-video ka pala. Sino yung taga mag-i-desenyo? Yun. Ayun. Si bro Kevin. Ayan. Shoutout kay sir na bumili ng Victorious lang ako. Malaguno. Ayan. Ayan. Siya bumili. Yan. Katayin na natin isang dugtot mga kaspero para magsigang tayo ng ulo. Ayan. Yung mata yung sa akin. Mata. Ayan. Bali 11 kilos yan. Yung may bibili ng apat-apat. Bali 8 kilo yung bibili. Ayan. Sarap niyan. Sikasuin ko lang itong isda ko. Sige, mamaya na. Wow! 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 Sarap ilaw to ah. Eh, isa Pag- siya. Mga ano, parang